At mapagpalang araw muli sa inyo mga guys. Narito naman po tayo muli sa ating channel para makapag-share sa inyo ng konting kaalaman o knowledge para kapulot po tayo ng isang trouble ng ating sasakyan na kung saan pag pinaandar po natin, malakas po yung kanyang vibration. Meron pong stalling or meron pong misfire sa kanyang engine. So try nating paandarin, paobserbahan at paano natin solve ang isang trouble na to na pwede nating mapulutan ng aral at ano ang dapat palitan na piyesa sa kanyang system. So guys, malakas ang vibration na makina ng engine. Ayan. At bukod po dyan mga sir, meron po tayong check engine na makikita sa kanyang control cluster panel. Ayan po. So yun po yung cause ng stalling at vibration ng ating engine pag umaandar. Yan, 190 PSI. Yung kanyang compression, mababa lang. Maabot lang siya ng mga 65 PSI sa cylinder number 4. So, ang gagawin natin dito mga sir, baklasin natin to yung kanyang cylinder head cover. Tapos tingnan natin yung kanyang rocker arm or internal components kung merong damage ba o wala. Yan sir. Ayan. Yan po, putol. Yan. Putol siya. Yan po ang cause ng kanyang loss compression. So yan guys, napalitan na po natin yung kanyang nasirang intermediate rocker arm. So nakabit na po natin. Ayan. Ayan, bago na yan. So nakabit na natin yan. So ang gagawin natin, titest natin yung cylinder number 4 kung maganda na yung kanyang compression. Ayan mga guys, 170 PSI po yung kanyang pressure sa cylinder number 4. So okay na po siya. Tignan natin yung timer kung ilang oras siya makaandar ng normal. Magana pa yung pan. Mga 5 minutes to na paandar bago ma-adapt niya yung kanyang idle. 5 minutes dapat ma-minute yung kanyang tubig. Kaya tumataas na yung tubig dito sa water reservoir, tumataas na. So kailangan hindi pa gumagana yung kanyang water pump. Kailangan gumana yung kanyang pan para ma-adapt na yung kanyang pan temperature yung kanyang radiator. Tumaas yung RPM ng pan para mapatay, para matingnan natin kung okay yung kanyang memory. Tahimik na yung andar niya, normal na. Tapos kumagana yung ito. Speed yung pan.
80 degrees Celsius yung temperature. So normal ang idle. Yan. Okay na yung kanyang idle. Tsaka yung temperature. Yan, tingin niya ng andar niya. Basa na ng ECU yung mga parameters. Magana yung fan. Yan, magana yung fan. Normal pa ang andar niya. Obserbahan pa natin. Yan mga sir, sana ay sa muli nakapagbigay ako ng aral sa inyo regarding sa ating makina. At hanggang sa muli. Bye bye. God bless.